Sakete Kintoki, isang napakatinding investigador. Mula sa kanyang pagpasok sa underworld hanggang sa paglalakbay niya patungo sa pinakailalim nito na tinatawag na Tartarus, walang sino man ang nagtagumpay na hulihin siya. Ganito kahusay ang kanyang kwalifikasyon na ipinadala ni Buddha. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kwento, sapagkat dadalhin ko kayo sa Kabanata 77, kung saan may isang bilanggo na tinrato na parang isang napakahalagang personalidad. Ang tanong, sino nga ba siya? Ang mga ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, Teren at simulan na natin. What's up mga Poops, Manga Moto nagbabalik. Ang naging misyon ni Kintoki sa Tartarus ay subukang kunin sana si Siegfried subalit hindi ito nangyari. Sa paglalahad ng kanyang karanasan, ipinakita ni Kintoki ang kanyang pagiging mapanuri at mapanlikha sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Una sa lahat, ipinakita ni Kintoki ang kanyang kakayahan sa pagtuklas ng mga sikreto at panganib sa Tartarus, kahit na hindi siya nakapasok sa loob ng kulungan, na ipakita niya ang kanyang pagiging maingat sa pag-aaral sa mga bantay at kung paano angkop na magmanman sa lugar na iyon. Kahit napakahirap ng pinagawa ni Buddha kay Kintoki dahil sa underworld pa lang, nagkalat ang mga demon na kahit anumang oras ay pwede siyang atakihin kung sakaling makita o maramdaman siya ng mga ito. Dahil sa kanyang pagiging maingat at mapanuri, naging kritikal si Kintoki sa pag-unawa sa mga pangyayari sa paligid. Sa kanyang pagbigay ng mga impormasyon kay Buddha, inilahad niya ang kanyang pangunawa sa posibleng banta at panganib na maaaring maidulot ng mga naglalakasang bantay na makakalaban nila sa tarangkahan pa lang ng Tartarus. Bukod sa kanyang pagiging maingat at mapanuri, ipinakita rin ni Kintoki ang kanyang kahandaan kung sakaling may makahuli sa kanyang pagmamanman. Sa kabuuan, napakatinding investigador nitong si Sakete Kintoki, sa pagdaan pa lang nito sa underworld hanggang sa nakapunta na siya sa pinakailalim nito na tinatawag na Tartarus, wala man lang isa ang nakahuli sa kanya. Ganon kahusay ang ipinadala ni Buddha. Huwag nating kalimutan na isa rin ito sa lalaban sa Ragnarok at siguradong pahihirapan rin ni Kintoki ang makakalaban niya kaya ilista nyo na. Ipapaalala ko lang na nang ginawa niya ang ipinakiusap ni Buddha, wala siyang Valkyrie na kasama. Bagkus, siya lang mismo mag-isa ang nagmanman sa pinakailalim ng Tartarus. Hindi man lang natakot ang kaibigan nato ni Buddha sa imposibleng misyon na ipinagawa sa kanya, mga Poops, mukhang minumukbang lang rin ni Kintoki ang kamatayan. Alam ko na hindi pa kinukumpirma kung kalahating demon ba talaga si Sakete Kintoki, pero kung sakaling purong tao lang talaga siya at nakapunta siya sa Tartarus at nakabalik kay Buddha nang wala man lang natamong pinsala, ilista nyo na nakakatakot na kalaban ang isang to sa arena. Dahil napadpad tayo sa usapang arena, dadalhin ko kayo sa bonus chapter 89.5 na may pamagat na Beautiful Stars. Matapos ang laban ni Apollo at King Leonidas, muli nating makikita si Phaeton. Sa kanyang isipan, alam niyang malakas ang kanyang kaibigan na si Apollo, ngunit kapag iniisip niya ang pinakamasamang posibleng senaryo, hindi na niya kayang tumingin pa sa nagaganap na bakbakan. Habang kinakabahan siya sa magiging resulta ng laban, bigla siyang nagulat nang may marinig siyang yabag na papalapit. Napatanong siya sa kanyang sarili kung natapos na ba ang laban dahil may unti-unti siyang natatanaw na paparating. Ikinatuwa niya ito ng sobra dahil sa wakas, nakita niyang muli ang kanyang kaibigan, agad naman siyang tinanong ng Sun God kung ano ang kanyang ginagawa doon at kung napanood ba ni Phaeton ang kanyang dakilang laban. Patawa-tawa naman si Phaeton at sinabi na alam na niya na ang kanyang kaibigan ang mananalo kaya hindi niya na pinanood ang bakbakan. Habang nagkukwentuhan ang dalawa, biglang bumagsak ang katawan ni Apollo, na agad namang nasalo ni Phaeton at dinala patungo sa pinakamalapit na ward. Habang nagmamadali si Phaeton ay taas noo namang ipinagmamalaki ni Apollo sa kanyang kaibigan na ang kanyang peklat sa mukha ay galing sa pinakamahusay na hari ng Sparta, walang iba kundi si King Leonidas. At para sa kanya, ito ay patunay ng isang naglalagablab na kaluluwa na sumiklab sa pagnanasa ng labanan. Sa pagtatapos ng panel, makikita sa mukha ni Phaeton ang saya dahil hindi namatay ang god na kanyang kaibigan. Sa totoo lang, naiyak ako dito kasi si Apollo lang ang nag-iisang kaibigan na meron siya at kita naman ang kanyang pag-aalala, na halos nagkanda iyak-iyak na siya nang makita niyang muli ang kanyang kaibigan. Kaya kayo mga Poops, pahalagahan nyo ang taong tunay na nagmamalasakit sa inyo dahil sa kahit anong sama ng sitwasyon na meron ka sa ngayon, hindi nila kayo iiwan. Sorry na agad balik na tayo sa kwento. Ngayon naman ay kumapit kayo dahil pupunta tayo sa Kabanata 77 kung saan may nakakulong dito na masasabi kung naging parang VIP ang naging status niya sa Tartarus. Ang tanong nga lang, sino kaya ito? Bago natin tambukan ang usapin na iyan, tignan muna natin kung sino-sino nga ba ang mga ipinakita na nakakulong sa Tartarus.
Unahin na natin ang isang ito, kapansin-pansin ang malaki nitong pangangatawan at ang kanyang pagiging agresibo sa dalawang bantay na dumaan. Sunod ay ang hindi mawaring itsura na para bang napakaraming kamay ang nagkalat sa kanyang katawan. Ang isa naman ay napakalaki rin ng pangangatawan at masasabing agresibo at mukhang lubhang mapanganib. Kasama rin dito si Siegfried na mapapansin na sobra ring siliado sa kanyang kulungan na para bang napakalaking banta niya sa kalangitan. Lahat ng nakakulong na ito ay sobrang mahigpit ang pagbabantay sa kanila, pero bakit may isa na parang VIP ang status? Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi itong misteryosong nakakulong na binigyan pa ng sariling upuan upang makapagpahinga, samantalang ang ibang nakakulong ay sobrang siliado. Mapapaisip ka talaga kung bakit ganito ang trato sa nakakulong na ito, hindi ba? Kaya muli kong inisa-isa ang mga nakakulong at napansin ko na ang mga bilanggong ito ay parang galing pa sa digmaan sa Gigantomachie. Tingnan nyo ang isa dito na nahahawig dito, lalo na ang isa na hindi mo ari ang itsura pero mapapansin na maraming kamay at ulo na parang sa sinasakyan ng primordial goddess na si Gaia. Dito pa lang, medyo mapapaisip ka na sa mga bilanggong ito. Kaya ngayon, balikan natin ang mala VIP na nakakulong na may upuan pa. Kung titignan mo ng maigi ang kanyang ulo at ang ulo ni Gaia, ikilabutan ka dahil sa sakto ang sungay nito sa natatakpang sungay ni Gaia. Hindi lang yan, dahil ang height ng primordial goddess ay saktong-sakto rin sa bilanggong ito. Nagkataon lang nga kaya ang mga impormasyon na ito o may matinding foreshadowing na laman ang kabanata 77 na malapit na nating makita. Alam kong maraming nabuong tanong sa isipan mo ngayon, pero kung sakali mang si Gaia talaga ang nakakulong nato, maari kayang siya ang magiging susi ng mga Greek gods upang makayanan nilang labanan ang planong buhayin ni Odin na isang primordial god, walang iba kundi ang Genesis ng universe na si Arki. Sa totoo lang, ang nangyari sa Gigantomachie ay isang digmaang nakakakilabot na tumagal ng 10 taon, pinahirapan ng matindi ni Gaia at ng kanyang hukbo ang mga Greek gods sa laban. Paano pa kaya ngayong ang Genesis ng universe na si Arki ang magiging kalaban nila Zeus, lalong mahihirapan ang mga Greek gods dahil wala na ang mga pangmalakasang mga gods nila sa kasalukuyan, malalagay talaga sa alanganin ang lahat kung sakali mang resurrect na talaga ni Odin ang Genesis ng universe. Subalit wag tayong mag-alala dahil paniguradong tutulong ang mga Valkyries sa mga Greek gods at dito napapasok ang pinaka-inaantay kung mangyari dahil sa isang panibagong digmaan na magaganap. Ang mga pumanaw na pinakamahuhusay na mandirigma sa manga ni Lubo ay paniguradong nasa Valhalla na at nag-aantay lang ng utos mula kay Brunhilde. Hindi lang yan, dahil paniguradong kasama rin ang mga naglalakasang mga karakter sa manga ni Jack, at sa Shinsengumi Requiem. Sigurado na lalabas ang mga ito dahil unang-una ito ang sinumpaang tungkulin ng mga Valkyries, sunduin ang mga pinaka-mahuhusay na mandirigmang tao at dalhin sa Valhalla upang kung sakali mang magkaroon ng isang digmaan ay makakatulong sila ng mga gods sa laban. Kaya sa mga nakatutok sa mga manga na tinatalakay ko, ang swerte nyo po dahil may tsansa na lumabas sa malaking digmaang paparating sa Record of Ragnarok ang mga paborito nyong karakter sa manga ni Lubo, Jack at ng Shinsengumi Requiem. Masisilayan natin ang mga naglalakasang karakter nato pero sa pagkakataong ito ay sa isang panig na lang sila lahat lalaban at magsasama-sama. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Mapansin sa digmaan, mga bayaning nagbigay ng hiling na walang hanggan. Sa mga upil ng pawis at tugo sa lupa, labanan na nino, ang takot din ay kumikilos mula sa dilim. Ngunit ang espiritu ay di mawawalan ng daan.